Binild Lady Blazers ug Perpetual Altas nakuha ang Game 1 sa NCAA Season 98 Volleyball Tournament Finals. Ani ang report. Sunod-sunod ang winning streak sa Binild Lady Blazers o Perpetual Altas sa NCAA Season 98 Volleyball Tournament. Pareho nilang nasakmit ang kadaugan sa Game 1 sa Best of 3 Finals dito sa San Juan sa Men's Division. Gipildi sa Perpetual Altas ang San Beda Red Spikers sulod sa 3 ka sets. Nunot ni ini, may paduol na ang Altas sa ilang gipangandoy nga ikatulong sunod-sunod nga kampyonato o 3 feet. Masaya, pero hindi pa naman tapos, may game to pa naman at nilaro lang namin at pinakita lang namin yung dapat namin ipakita during training po. Nag-una man ang Altas sa Game 1, kinahanglan gihapon silang mangandam. I wanted na ma-develop sa kanila yung maturity sa game at yung composure nila kasi sometimes nawawala yun eh. Maybe because of they're very excited sa game. Sabi ko nga sa kanila, wag nilang isipin, I don't like na meron silang distraction. At the most important, lagi ko sinasabi, respect the opponents. Mahina, malakas, respetuhin nila ang kalaban. Sa Women's Division, 3 ka set rasab ang gikinahanglan sa Binild Lady Blazers aron buntugon ang LPU Lady Pirates. Apan daw wa na apektuhi ang defending champion sa ilang taas-taas nga pahuway dihang may diretso sila sa finals human isweep ang elimination round. Gilauman sa CSB nga magka-back-to-back nga titulo og sunod-sunod nga season nga walay pildi. Sabi sa amin ni Coach, yung advantage namin, kaya kami mananalo, is yung blocking namin. If may establish namin ng maayos yung blocking namin, may advantage kami dun sa opponent namin. Probably mas may experience tayo and then mas may height naman tayo compared sa kalaban. But then anything can happen eh. So kailangan prepared lang, probably nakapag-prepare naman kami na maayos. Maong ayaw si Piata ang Game 2 sa NCAA Season 98 Volleyball Finals karong Biyernes, Abril 14, sugod sa alas 12 sa udto sa GTV. Ug makita sa via live stream sa NCAA Philippines Facebook ug YouTube pages. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.